Mazda CX po ito, mga kaibigan. Magpalit po tayo ng brake pad sa likuran. So mga kaibigan, gusto ko lang pong gawa ng content itong Mazda CX kung paano magpalit ng brake pad sa likuran. Dahil electric parking brake po ito, mga kaibigan. So, meron tayong gagawing cycle bago tayo makapagpalit ng brake pad sa likuran. Dahil yung piston caliper, kailangan yon natin i-compress papasok. Dahil pag bago na ang brake pad, hindi mo na maikakabit pabalik yung brake caliper dahil yung piston na nakalabas. So kailangan i-compress yun papaloob. So mag-perform tayo ng cycle kung paano mag-maintenance mode itong parking brake. Importante po ito, mga kaibigan, panoorin nyo po. So umpisahan na natin. Switch on. Ayan, naka-on na. So next, tapakan natin ang brake pedal, mga kaibigan. Yan, diinan mo lang. Tapos, i-release na ang parking brake switch. Okay. Kasunod, mga kaibigan, tapakan ang silinyador ng full throttle hanggang flooring. At pindutin din itong switch ng parking brake. At kasunod, sabay pindutin din ang ignition switch ng tatlong beses. So gawin na po natin, mga kaibigan. One, two, three. Tsaka mo i-release ang parking brake switch at ang silinyador. Tsaka mo din i-switch off. Okay. So pwede na tayong magbaklas ng brake caliper sa likuran at magpalit na ng brake pads. Tara, mga kaibigan. Ang una kong gawin, tanggalin ang connector ng electric parking brake. Ayan, tanggal na. Ngayon, luwagan at tanggalin itong tornilyo sa brake caliper na numero 13. At kinontrahan ko ng open na numero 17 sa ibaba. Ayun, tanggal na, mga kaibigan, yung tornilyo. Next, iangat natin ang caliper. Ayan. Tanggalin ang caliper. Okay, tanggal na. So ngayon, tanggalin ang brake pads. Oops. Lagyan muna natin ng clamp ang brake caliper kasi nalalaglag. So isabit na lang natin para siguradong hindi malaglag, mga kaibigan, upang hindi masira yung brake hose. So tanggal na ng brake pads. Maninipis na talaga ang mga brake pads, kailangan ng palitan. So ito yung bago at kinumpara ko sa luma. So pareho ba kung sakto ang sukat? Ayan. Pareho. So pwede na ikabit. Ayan. Sasalpak na sa bandang loob sa may piston side. Yan ang una natin ikabit. Dahil yan ang medyo mahirap-hirap yung nasa loob. Ayan. Lapat ng maigi. Tapos kasunod, ito namang sa bandang labas. Kailangan ayusin paglagay. Kailangan lapat na lapat para hindi tumabingi. At pagtabingi, hindi kakapit masyado ang preno.
So ayan, lapat na lapat yan. So next, compress na natin ang piston papunta doon sa loob, sa caliper. Kasi hindi natin mailagay yan mamaya pagka hindi natin i-compress papaloob. So ito, ginamitan ko ng imbento na caliper piston compressor. So lagyan natin ng lumang brake pads para lumapat doon sa piston. Tsaka natin ilagay itong imbento nating tools. So gawa pa ito ng mga mandirigma na mekaniko. Special tools yan, mga kaibigan. Yan ang mainam na pang-compress ng piston caliper. Para safe tayo. So, kailangan nating mag-imbento ng tools. Pinoy imbento. Ayan, ganyan yan, mga kaibigan. Para-paraan lang. Tayo mga Pinoy, mahusay tayo gumawa ng mga para-paraan lang. Hindi na natin bumili na, hindi na kailangan bumili ng special tools. Gawa lang ng ano, welding type lang. Kuha ka lang ng lumang brake pads at saka malaking tornilyo at butasan yung malaking brake pads. Doon mo isaksak yung malaking tornilyo at special tools na. So ayan, na-compress na natin yung piston caliper sa loob. Yun, pasok na. Ayan oh, lapat na. So, ingatan natin yung goma na hindi masira pag salpak mamaya. So, isalpak na natin yung piston caliper, mga kaibigan. Ayan, pasok lang dyan sa bracket at ayusin maigi kung naglalaro-laro yung goma. Saka mo lagyan ng tornilyo sa ibaba. Ayan, kailangan lapat. So, lagyan na ng tornilyo. So, higpitan na natin yung bolt na numero 13. Kontrahan natin ang numero 17 na open para hindi susunod pag-ikot. Ayan, katamtaman lang ang paghigpit, mga kaibigan, sa tornilyo kasi maliit lang yan. Next, ilagay na natin yung connector ng electric parking brake. Huwag niyong kalimutang ibalik yan, mga kaibigan, para hindi tayo madali. Start. Oh no, parking brake indicator on. Kailangan i-reset itong parking brake. Ayun, may indicator na lumabas pagkatapos palitan ng brake pad dahil electronic itong parking brake. Kailangan burahin lang yung indicator na yan. Switch on. Mga kaibigan, paglilitaw itong parking brake warning sign dito sa katabi ng check engine. Pag lumitaw yon, pagkatapos nyong magpalit ng brake pads, ang gawin nyo lang yung ginawa natin kanina, yung cycle na bago magbaklas ng brake caliper. Yung cycle na yon gagawin nyo, pero itong switch is paangat habang naka-switch on ang susian at nakatapak din sa silinyador ng full throttle hanggang flooring. So, iangat nyo lang ito at mawawala yung warning sign ng parking brake dito pag sakaling lilitaw ulit na pagkatapos nyo magpalit ng brake pad. So, ganun lang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Ang inyong subscription po mga kaibigan ay malaking tulong po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Sana nakatulong po ang video na ito. God bless po sa inyong lahat.